Naranasan nyo din ba mga kasangkay nung kabataan nyo yung magtatago pa kayo sa nanay nyo para lang magpapak ng Ovaltine o kaya Milo? Siguradong marami ang guilty sa atin na ginawa to dati o baka hanggang ngayon nga ay ginagawa pa din. Kaya siguro marami sa inyo ang nag-request na gawan ko ng video kung paano nagsimula ang dalawang kilalang brand ng chocolate energy drink na naging parte na ng kabataan natin. At yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at ang mga bagay na dapat nyong malaman tungkol sa Milo at Ovaltine. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Ovaltine noon pang 1865 sa bansang Switzerland mga kasangkay. Isang pharmacist na nagngangalang Dr. George Wander ang nananaliksik ng produkto para malabanan ang laganap na malnutrisyon ng mga panahon na yon. Nagtagumpay ang doktor at nakadevelop ng isang malt extract na nagbibigay lakas sa mga kabataan at mga may sakit. Nang mamatay si Dr. Wander ay ang anak nito na si Albert Wander ang nagpatuloy sa ginagawa ng ama hanggang sa magawa nga ang orihinal na formula ng magiging sikat na malt beverage. Tinawag nila ang produkto na Ovomaltine na mula sa salitang ovo na salitang Latin para sa itlog na isa sa pangunahing sangkap nito. Maliban sa itlog ay may sangkap din itong malt, gatas at dinagdagan din ng cocoa para pasarapin ang lasa. Taong 1904 nang inilabas sa merkado ang produkto at di katagalan ay naging paboritong inumin ng mga atleta dahil nakakapagbigay daw ito ng lakas. Sumikat ang Ovomaltine sa Switzerland at ilang taon lang ay inexport na din nila ito sa iba pang parte ng mundo. Noon ngang 1909 nang i-export nila ito sa Britain kung saan nagkaroon ng pagkakamali sa pagrerehistro ng pangalan nito kaya mas naging maiksi ito sa kilala na natin na Ovaltine. 1925 pa lang ay mayroon ng Ovaltine sa Pilipinas mga kasangkay. Ito yung mga panahon na hindi pa nagagawa ang magiging kakompetensya nitong Milo. Ang kumpanyang AB Food and Beverages Philippines Incorporated ang gumagawa ng Ovaltine dito sa Pilipinas. At gaya sa Switzerland ay sumikat din ang produktong inumin dito sa bansa. Naaalala ko pa nga yung mga commercial ng Ovaltine nung kabataan ko. Gaya na lang nitong commercial na to na siguradong pamilyar din sa ibang batang 90s. Talaga bang mas masarap ang Ovaltine kaysa dito? Kung walang ice. Masarap pa rin! Kung walang milk. Masarap pa rin! Kung walang water. Masarap pa rin! Hindi ko makakalimutan ang Ovaltine mga kasangkay dahil ito ang laging pinapainom sa akin ng lola ko dati nung kabataan ko at nakatira pa kami sa probinsya. Ito pa ata yung mga panahon na malakas pa yung Ovaltine dahil masikat yung Ovaltine dun sa baryo namin. May mga libre pang ang laruan na makukuha nun sa loob ng garapon ng Ovaltine. At syempre hindi na mawawala yung pagpapapak nito dahil gaya nga ng sinabi sa classic commercial, kahit walang tubig ay masarap pa din. Isa pa sa di ko makakalimutan sa Ovaltine ay yung nilabas nilang malt candy na gawa sa Ovaltine, yung Ovaltinis, na mayroon ding sariling memorable commercial noong 90s. Brand new Ovaltine is the greatest bunch to munch. You just can't get enough. You just can't get enough. Pop some Ovaltinis, they're yummy things to crunch. And you just can't get enough. You're gonna love this stuff. Kayo mga kasangkay, isa din ba kayo sa naging paborito ang Ovaltine dati? Ano yung mga hindi nyo makakalimutan na alaala nyo sa Ovaltine? Paki-share naman sa comment section sa baba. Gaya ng Ovaltine ay ginawa din ng Milo para tulungang malabanan ang matinding malnutrisyon noong panahon ng Great Depression. Nais ng Nestle Australia na makagawa ng isang murang inuming pampalakas na makakapagbigay ng sustansya at pagugustuhan ng mga bata. At noon ngang 1934 nang ma-develop ng food researcher ng Nestle na si Thomas Main ang Milo. Nagawa ni Main ang formula ng Milo nang pagsamahin niya ang isang malt extract, full cream milk powder, cocoa, asukal at sinamahan niya din ito ng mga bitamina at mineral.
ipinangalan ang bagong tonic food drink sa maalamat na Greek wrestler na si Milo of Croton na sinasabing ang pinakamalakas na tao na nabuhay sa mundo at naging 6 na beses na kampyon sa wrestling sa Ancient Olympics. Ito na din marahil ang magiging basihan ng Milo para isentro nila ang kanilang marketing sa sports o palakasan. Naging matagumpay ang Milo hindi lang sa Australia kundi maging sa ibang parte ng Australasia, Asia at Africa. Gaya na lang dito sa Pilipinas kung saan ay aagawin nila ang trono sa Ovaltine bilang nangungunang chocolate energy drink ng bansa. Salamat na din sa mga mahuhusay na marketing campaign at mga TV ad na nakatulong para mas sumikat pa ang brand. Taong 1964 nang ipakilala ng Nestle Philippines ang Milo sa bansa. At para matapatan ang Ovaltine ay umisip ang Nestle ng mga paraan para mas makilala pa ang brand ng Milo. At magsisimula nga ang unti-unting pag-angat ng Milo noong 1972 nang maging sponsor ito ng Philippine Olympic Team. Bagamat nauna nang maging sponsor ang Ovaltine ng mga Olympics noon pang 1936 ay mas makikilala ang Milo bilang Olympic energy drink na hanggang ngayon ay isa pa din sa sentro ng kanilang marketing. Ang natatandaan ko pang ang marketing ng kalaban nilang Ovaltine noon ay yung pagiging healthy at smart. Samantalang yung Milo naman ay nakapokus sa pagiging athletic. Yung tipong iisipin mo na magiging Olympian ka kapag araw-araw kang uminom ng Milo. Madami ding magagandang commercial ang Milo at isa na siguro sa pinaka-classic ay ang commercial na ito ng gymnast na si Bea Lucero. I'm getting ready. Oh boy, what a day it's gonna be. Got to fill up, got to get going. I need the energy, Olympic energy. I need my Milo today, just what I need to last the day. A Milo a day, yes Milo, Milo every day. Makikilala din ng Milo sa iba't ibang freebies nila gaya na lang nitong 3D hologram card noong 90s. Sa mga batang Milo dyan, ano pang freebies ng Milo ang natatandaan nyo dati? Pakishare naman sa comment section sa baba. Gaya ng Ovaltine ay paborito din naming papakin ng mga kapatid ko yung Milo. Minsan nga ay pinapalaman pa namin sa tinapay o di kaya ay inuulam sa kanin. Masarap din yung ice candy na gawa sa Milo na tuwing gumagawa si nanay parang pambenta ay nalulugi dahil kami lang din ang nakakaubos. At ang isa pang di ko makakalimutan ay yung libreng pamilo sa mga eskwelahan. Dahil hanggang ngayon ay marami pa din ang nahihiwagaan sa sarap ng timpla nito na hindi magaya-gaya kapag nagpapatimpla na tayo ng Milo sa bahay. Kung mahilig ka naman sa basketball ay siguradong pamilyar o baka nakasali ka pa sa Milo Best, yung sikat na basketball sports clinic ng Milo. Tapos sumikat din yung parang biruan sa pangalan ng Milo dati na ang ibig daw talagang sabihin ng Milo ay masarap inumin, lasang Ovaltine. Kayo ba mga kasangkay? Batang Milo din ba kayo? Maliban sa timplahin ay ano pa ang mga trip nyong ginagawa sa Milo dati? Pakishare naman sa comment section sa baba. Marami akong nakikita online na nagtatanong kung mayroon pa nga bang Ovaltine. Di ko sila masisisi dahil karamihan na halos ng makikita at mabibili natin ngayon sa mga supermarket at sari-sari store ay Milo. Pero para sa mga kasangkay natin na lumaki sa Ovaltine ay may mabibili pa din namang Ovaltine ngayon. May mga Ovaltine pa din na makikita sa supermarket. Kailangan nyo lang hanapin dahil medyo maliit ang espasyo nila kumpara sa Milo. Pwede nyo ding bisitahin ang kanilang official Facebook page at makakabili din kayo ng mga Ovaltine products sa Shopee at Lazada. Para sa mga namimiss naman ang Ovaltinis ay makakabili pa din ito pati na din yung bagong produkto nila na Crunchy Pop. Samantalang ang Milo naman ay patuloy pa din ang tagumpay sa merkado at hanggang ngayon ay nakasentro pa din sa sports ang branding na makikita naman sa mga packaging ng mga produkto nila. Well, medyo matagal-tagal na din akong di nakakainom ng chocolate energy drink, mapa Ovaltine man o Milo mga kasangkay. Pero masasabi ko na swerte ako dahil pareho kong na-enjoy ang dalawang brand nung kabataan ko. Masaya din ako na hindi gaya ng ibang mga nakalakihan na nating brand na wala na ay mai-enjoy pa din natin at ng mga kabataan ngayon ang dalawang brand ng chocolate energy drink na naging parte na ng ating masasayang kabataan. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Ovaltine at Milo?
Laking Ovaltine ka ba o laking Milo? Pakishare naman yung mga kwentong Ovaltine at Milo ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.